Hello. Good afternoon sa lahat. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live ngayon. Thank you so much. Sa pagbisita sa aking live ngayon. Thank you so much.
Wow! Six taps na Mayo! Thank you sa palipad! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Kahit busy, nagpalipad din. Thank you, thank you! God bless you!
Hello, Mida! Lucia Trisby! Mayong hapon! Thank you, Mida!